Minsan, mga bulsa, bapag yung ruta. Puro pag. Daan-daan ka din, parang pagi eh. Dapat talaga dahan-dahan kayo dito. Nagmamaneho kayo dito. Oo, Kasi hindi nyo nakikita yung kasalubong. oo nga. Baggy. Baggy Baggy. talaga siya. Daan-dahan lang. Halos hindi mo makita yung zero visibility yung kaharap. Kaya na, ganito rin sa Baguio. Hindi mo nga makita na. Nakailaw naman yata si Kuya. Kaya hindi mo lang alam. Biglang Hindi mo nga hindi makita mabilis. ang ano. Hindi mo mahalos man yung kasalubong mo. Pumadumi lang. Pag mga alas Kamay-kamay 4 lang pa talaga. ito, alas 5, wala ka na makita. Alas 2 lang, kita magkapagi na niya. Kaya nga, hindi Pag-flashlight din dito. magpagamit eh, dati din lang. Dispatcher kapag 20 lang angkat mo natin, tama lang yun. Sige. Hindi ka talaga pwede magpapaspas. Kasi nga, may pag Paano ba? at mga bunso yun. Makikitang kasalubong. Papunta na tayo ng Santa Fe. Bayan ng Santa Fe. Ano naman, hindi mo talaga makita po. Pag nasa Santa Fe na tayo, yung patag na yun. Pag nasa Santa Fe, Nueva Vizcaya na yun, patag na yun. Ito, nasa bundok pa kasi tayo. Pare na, di ba? Pag Kaya ganyan, mapag pa rin. siya. Ayun, Nakapark landslide. na yan. Meron na? Ganun yan. Maraming landslide pero maliliit lang. Tsaka nilo, kahit umulan, nagpipicture. Saan? Sabi na nagdaanan natin nag-motor. Hindi nga tayo nag-picture pa lang. Nakahinto. Nagpicture. Nagpicture tayo doon. Picture. Oo. Nagpicture tayo doon ha. Ha? Baka hindi naman picture. Ano Ano? naman? Ay, tingnan nyo na ba? Pinost nyo na ba? Pinost nyo na ba yung kukuha natin? Pinost nyo na. O yung cellphone ni Kuya. Ay ni Sir Kuya. Ah. Ay ano ba? Baka nakalimutan sa table ah. Saan? Yung cellphone ni Sir Rene. Yan, nandyan. Bakit Yan, na? grabe talaga pag. Halos wala ka na makita. Kapagsan, mabunsoy, wala ka na makita. Hindi ako makaano eh. Puro kayo. Wala na po. Ano naman yung Upload videos lang to. Pinapakita ko lang tong pag dito sa may baliko. Very foggy. Ano yata? Puro lang. Yan ang pinumilabas. dito. Yeah, nakikita nyo sa labas. Yan. Wala namang video. Wala na Yan. ako. Ano ginagawa niyo? Ha? Waterfall. Wow, ang sarap maligo. Malapit yun. Sarap maligo doon. Galing sa bundok yung ano eh. Ang ganda nun. Ano dadating yung panahon na ayusin nila yun. Pagagandahin. Nangipay pa to, Finyo. Nagipay, nagipay. Yan, halos ko lang makita. Oh. Kapsat mga bunsoy. Halos ko lang makasalubong. Halos Kaya nga nakainom. zero visibility talaga. Kaya nga nakainom. Short videos lang to kakapsat mga bunsoy. Oh, grabe yung video, audio. Pag sa labas. Grabe. Mabuti, umalis na tayo. Baka mamaya hirap talaga. At least na-experience natin dumaan ng ganito. Naka-experience ka na yata noon? Hindi naman ganito. Hinatid niyo ako sa Baguio noon? Hindi, mas maano ngayon. Yung hinatid niyo ako, ganito rin ah. Mas maano ba to? Mas makapal yung pag ngayon. Yung hinatid niyo ako noon? Mas makapal nga yung pag ngayon. Hindi ko naman dami. Hinatid niyo ako sa ano tayo dumalan? Sa Albuklaw. Ano lang, ulan lang yun. Ang buklaw. Hinatid niyo ako, galing tayo rito. Sabi ko sa ang buklaw, di ba ang buklaw yung sinasabi ko palagi na yung nagtrabaho si Tito Boy mo, buklaw, Sila yatang gumawa doon. sino ang gumawa doon? Yung hydro. Ayro. Dam yun eh, dam. Dumi, alam pa niya ng hydro. Hydro. Alam pa niya ng Hindi mo mga yan, no? Nagbablog mga yan. Nagpipicture sila. gusto nila. Out na tayo, kakabsat. Mga bulsoy. Ang dami na. Grabe na yung fog. Yan. Upload ko na lang mamaya pagdating kay Tiagi. Wala tayong signal, wala tayong dito. Wi-Fi. Hindi naman umuulan, ano, fog lang, ano. Fog lang talaga. Yan, bye-bye kakabsat. Mga bulsoy. Yan na. Tick lang. Puro fog na talaga.